Nag-aalerto ngayon ang Isabela DRRM Office sa epekto ng patuloy na pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam. Narito ang report. Patuloy ang pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam sa Isabela. Nagsimulang magpakawala ng tubig ang dam alas 2 ng hapon kahapon. As of 10 a.m., nasa 172 cubic meters per second ang pinapakawalan na tubig sa isang binuksang spillway gate. Nakaalerto ang Isabela DRRM Office sa pagpapakawala ng tubig ng dam. Most likely, ang pwedeng maapektuhan yung Camo at Aurora. Sila mismo yung malapit. Nasa 188.07 meters above sea level ang level ng tubig sa reservoir. Malayo pa sa 193 meters above sea level spilling level. Naabisuhan na umano ang lahat ng alkalde ng lalawigan na magbigay babala sa kani-kanilang nasasakupan. Kasi merong usapan ang provincial government at saka Nia Marias na magre-release sila only after sufficient warning and they should not release at night. Bahagyang umapaw na raw ang tubig sa Cagayan at Magat River pero hindi naman nakaalarma ayon sa PDRRMO. At da kami ti baba, sir. Kakaasi kami manin nga mabaha. Samantala dahil sa pag-ulan nakararanas ng pagbaha sa ilang bahagi naman ng Bulacan na nagpapahirap sa mga motorista. Ayon sa Pag-asa, patuloy na nakaaapekto ang hanging habagat sa Central at Southern Luzon. Isang bagong LPA naman ang namataan sa layong 960 kilometers silangan ng Mindanao pero mababa ang tsansa nitong maging bagyo. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang malaking bahagi ng bansa. Posible ang heavy to intense rains sa ilang panig ng Central Luzon, Eastern Visayas at Mindanao. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.